to, medyo comedy na to, mga bossing. <laughs> pagka medyo Harry Roque na, ewan ko kung bakit nagiging comedy. Eh, magaling naman tong tao na to dati. Ano? Nagagalingan ako kay bossing nun dati. Pero pagka Harry Rocky na, eh, ano na? Medyo nagiging comedy na po, mga kababayan. Nasaan ba yun? Kanina, habang nag ako ng oras, no? Na tayo ay mag-umpisa, Wait lang. Nanonood ako kay Direct Freddy, Freddy uh, Valera. Ito. Ayan ha. Uh. ko ha. Umpisaan ko. Direct. Shout out sa iyo ha, Peram ma. Well, legally. Legally? Well, legally. No? Kahit mismo ng pulburon, ay hindi naman talaga pinagbabawal kung ikaw ay presidente. Well, <laughs> Rinig po mga kababayan. Mm -hmm. <laughs> Ulit Dito sabi ko si Kit, kung yung itsura ni Harry Roque eh, nung siya ay spokesperson, kung eh, para mo ngayon, sabi ko pagod na siguro itong tao na to sa kaya eh, explain No? Galing na galing ako sa kanya nung panahon na siya ay spokes ni President, dating presidente um, Digong mga kababayan. Talagang yung mga media so sa kanya eh. No, kapag ka nagsalita eh bahala kayo kung ano isipin mo ganyan ganyan mga kababayan. Pero etong natapos na po, no? Tapos na yung termino ni dating pangulo, wala na, wala na ngayong ano, wala na ngayong uh, mga position. No, napunta sa SMNI, napunta ko sa Asan ibinalita doon sa SMA na nasabi, hawak po ni Maharlika yung video, tapos kinabukasan si Maharlika, sabi, um, wala po sa possession ko yung video. Ano po, napanood ko po, no? May karapatan niya, uh, dapat niya po i-re-record ko, pero hindi ko ginawa. Respeto na lang doon po sa may hawak ng video. Sabi ko, sa isip, isip, ko, kung may chance ka na, no? Kung may chance ka na, doon sa video na maipakita sa taong bayan yun. no? Kasi pinapalabas nila mga kababayan. Ano eh, um, pinapalabas po nila na ito para sa bayan pag nailabas namin 'yung video na 'to. Kung ganoon ang paniniwala mo, kung may chance ka na, bakit mo pa iisipin, 'yung respeto, no? 'Yung respeto doon sa may hawak ng video kung buong mamamayang Pilipinas naman ang makikinabang nung video na 'yon. Di po ba mga kababayan? So, sa so sabi ko, talagang etong mga to, ang kwento-kwentuhan na lang po. Ulitin ko to ha, mabilisan lang po. Ah. Well, legally, ang paggagamit mismo ng pulburon ay eh, hindi naman talaga pinagbabawal kung ikaw ay presidente. Well, of <laughs> dahil sa, sa, sa na, siguro pati siya po no nalito mga kababayan pati siya nalito do sa sinasabi ano ba tong pinagsasabi ko ano ba itong mga lumalabas na sa bunga ako nga ngayon attorney pa naman ako sabi niya ulitin ko ha baka yung iba hindi na rin galing doon sa cellphone oh well legally ang paggagamit naman po ng pulburon ay eh, kumbaga hindi naman po illegal kung ikaw ay pangulo. <laughs> Gago! Ka ako po, naniniwala ako, mga kababayan, na hindi naman po yun talaga. No? <laughs> hindi naman po yun talaga mismo, yung, yung gusto niyang sabihin. Ako, nakikita ko si Rocky ngayon, mga kababayan, pagod na pagod na po ito. Ano? Pagod na pagod na si Bossing dahil wala eh. Gusto na nilang makabalik sa ano eh. Kaya po ang ngayon, nangyayari, um, yung utak kung ano-ano na po yung gumagana kesyo po dun sa, kesyo po dun sa, nung una, no? Yung paggising daw sa kanya, hindi nakatulog. Pag, eh, kagabi po, hindi ako nakatulog, mga kababayan eh. Kasi po, tumatawag po si dating Pangulong Rodrigo Duterte. No? Tumatawag po, kasi ang sabi sa akin, any moment daw po, eh, pwede na siyang arestohin. <laughs> Gago! At pagkatapos, no, hindi ako sure kung si Senator Bongo yung, ano, yung nagsabi. Wait lang. Wala daw pong ginawang pagtawag si dating Pangulo dyan kay spokesperson Harry Roque dati. <laughs> so, isa na, isa, na, yan. Sabi ko, nag na. No? pagod na pagod na, nag-hallucinate na na merong tumawag sa kanya. Ano kaya ang pakiramdam nun, no? E, Ito bang ano, pinasabi mo sa madla na may tuma na tumawag si dating Pangulong Duterte sa iyo, tapos sasabihin lang sa iyo nung isa, no? Yung talagang mismong kadikit ni Panelo, yan si Panelo, no? Sasabihin lang hindi tumawag si Pangulong Duterte diyan. Ano kaya? <laughs> ano kaya yung pakiramdam niya noon? tapos naman, ngayon, kung ano-ano naman na sinasabi na yung nandoon siya sa SMNI, alam nyo po, si Maharlika, mga kababayan, eh hindi po basta-basta Ukraine yan. Kasi po, ang nakikinig dyan, halos isandaan libong katao. Ano alam namin kung isandaang libong katao kung wala naman pong maipakitang ebidensya? So, si Panelo ang nagsabi na di tumawag si Dugong sa kanya. O yan, di ba? Ano sabi dito? Sabi ni Panelo, nasabi sa kanya ni si Digong, di ko tinatawagan yan. Basag! No? Eh, ang hirap po niyan, mga kababayan. Yung tipo bang puro imbento na lang yung gagawin mo, maibalik lang yung posisyon o maibalik lang yung kapangyarihan sa kanila. Hindi naman po yata tama at hindi naman po okay. No? Ngayon, kung sakali, na si Harry Roque, mga kababayan, nagbabalak, may plano na tumakbo sa pagka-senador sa susunod, mga bossing. Tingin ko itong mga, itong mga hallucination na mga sinasabi niya, niya, mga kababayan, malaki ang epekto nito no? sa pagtakbo niya bilang um, senador sa mga susunod. Kasi ramdam ko yan, Ramdam ko tatakbo yan. Wala kasi silang group chat, sabi ni John Lloyd Green. oh Sila sila naglalaglagan. Ma'am Cheryl, huwag mo pong iban, wala mang magbabalita kay Kibs na pinag-uusapan siya. oh Si Travelers, wala yan. Invento lang yan sinasabi ng akusasyon ng Pangulong Fake News. Ano yun? Sino yun? Naubos ko na. Alam nyo mga kababayan, etong soda na to, etong um, ano to eh, Sankis ba to? Or royal, no? Dito lang ako sa Pilipinas nagiiinom nitong mga to, ng mga soda. Pero pagbalik ko ng Cayman, Cayman Islands, pagbalik po namin, wala na naman soda, tubig lang. Sobrang init dito sa Pilipinas. Although, mainit din po do, mga bossing sa Cayman Islands. Kaya lang, dito kasi, dagdag na din po kasi yung ano eh, pollution eh. Kaya, nagiging malagkit na yung ano, yung, nagiging malagkit na sa katawan yung init mga kababayan. Andiyan na po si Boss Mike Cervera 'yan. Poging pogi ito. Oo. Oh. Mga boss, um, isa Sana din po. Oh. Narinig mo yan boss? Pakinggan mo. Hmm. Sana all. Oh. Ayun. Isa din po ito, mga kababayan, na si Boss Mike Cervera Vlogs ay eh, talagang kasama po natin, mga kababayan. Para po ipagtanggol ang ating um, gobyerno ng Pilipinas doon sa mga um, gustong magpabagsak. Kaya po ako ay nakikiusap no na suportahan po natin ang channel ni Boss Mike Cervera, ni Direct Freddy Valera. o yan, tapos isa pa din po si Matay, nakalimutan ko. Si Boyet Antonio Jr. mga kababayan, yan po, yan po yung mga channels no na talagang kasama natin mga bossing sa pagtatanggol sa ating ano. Kung bagay, kami po mga simpleng vlogger lang, hindi hindi nyo na kailangan kaming tawagin mo yan, oh BBM vlogger yan, oh ganito, ganyan. Kasi pagka yung BBM vlogger na ano parang parang hard ni Pangulong Bongbong Marcos, pero kami po, ginagawa po namin to, mga bossing, sa pagmamahal po sa bayan. No? Gusto po namin po talaga na maiangat ulit ang ating bansang Pilipinas mga bossing, no, kaya hindi kailangan yung uh, may bayad ganito para i-vlog. Kaya ako ayoko din tawag na BBM vlogger. Isang vlogger, mas okay po sa akin isang vlogger na sumusuporta kay Pangulong Marcos. Ayan po, isang vlogger na sumusuporta kay Pangulong Marcos at isa po diyan si Boss Mike Cervera. Okay? So pang lima, grabe siya, no? si ano, si okay. Ulitin ko ah, isang ulit pa. Last na to, tapos lipat tayo doon sa susunod na topic talaga. Oh. Well, legal. Ang paggagamit mismo ng pulburon, okay. hindi naman talaga pinagbabawal kung ikaw ay presidente. Well, <laughs> nap, nap. <laughs> Napakamot sa ulo si ano Napakamot si Harry Roque sa ulo pagkatapos. Well, of course, biglang na-realize na, na sa glit mali yung sinabi ko ha. Ah. <laughs> Gago. So next po natin mga kababayan, no? Yung usapin niya po diyan sa West Philippines eh, mga bossing. Eh dati pa po pala kung hindi ako nagkakamali doon sa taon na binigay, no? na narinig ko. 2018 pa lang po mga kababayan, yung sandbar ito po parang mga isla, no? Pero ubod ng leleet mga kababayan. Siguro ang sasakto, mga 20 katao nakatayo, ganito, ganyan. So, sa madaling salita po, mga kababayan, kung i-analyze ia mo, mga boss, tipong ano lang eh, um, wala, sa atin lang. Ganon. Sa atin lang. Part nung talagang ano natin, soberanya natin, talagang mismo kapag ka dun ka tumuntong, mga bossing, ibig sabihin, nasa Pilipinas ka. Ayan. 'di ba? So ngayon po, mga kababayan, nung panahon ni dating Pangulong Duterte, mga boss, no? Ito ay hinahayaan niyang um makapag ikot, no? Yung helicopter ng China, mga bossing, which is eto lang recently lang po, no? Eh merong mga pumuntang ko kung hindi ako nagkakamali upang kumaga alamin kung ano yung nandoon sa sandbar, mga kababayan. Hinabol din po ng China. Nung panahon po ni dating Pangulong Duterte, eh talagang naiikutan na to, iniikutan ng mga Chino. Sabi ko, kapag ka lumagpas ka, ah, kapag pumasok ka dyan sa sandbar na yan, ibig sabihin, illegal entry na kayo, mga kababayan. Pero po, dati, ang sagot ni dating Pangulong Duterte, eh, bakit ko i-depend -de yan? Kung hindi ako nagkakamali, i-correct nyo na lang po ako doon sa tamang word no, na naibalita. Bakit ko ano yun yan? Kung baga, bakit ko pag-aksaya ng panahon yan? Eh, sandbar lang yan. Which is, mga bossing, nasa loob po ng teritoryo na po talaga ng Pilipinas yung sandbar natin. Although, eto nga sabi ko, kaya binigyang kundiin eh, no? Walang gaanong pakinabang sa atin yun. Pero po, pambabastos na kapag ka pumapasok na mga bossing. Pag pumapasok na sa ating um, soberanya, sa ating sa uh, mahal nating Pilipinas, ang mga incheck. So, ibig sabihin lang, no, mga kababayan, na yung inaangkin, no, gustong angkinin ng China, teritoryo na po natin to. Ano ibig sabihin? Mga kababayan, simple lang po pumapasok na po sila sa Pilipinas. Inuunti-unti na po talaga nila ang Pilipinas. Biro mo, ano? Pupunta yung mga Pilipinong siyentipiko para pag-aralan yung sandbar doon. Madaming isda doon, kaso ngayon nangamatay na. Tinambakan ng mga patay na coral o yung mga patay kaya di siya healthy. No? Tapos hahabulin ka, aawatin ka ng mga Chino. So ito po ang mangyayari mga kababayan. Kapag hinayaan lang po natin yung mga gaganyang mga usapan na gentleman's agreement na yan. Bubulihin at bubulihin, aagawin at aagawin na po yung ating mga, terito, mga teritoryo. Yes, walang pakinabang. Kakaunti na isda ngayon. Pero Pilipinas na yan eh. No? bakit mo kami pipigilan na pumunta sa loob ng aming bansa? Ayan, no? So pag nagpatuloy at nagpatuloy yung mga ganyan, tayo po ang lugi. Lalong-lalo na po yung mga future natin. Yung mga apo natin sa tuhod, eh hindi naman po natin dapat pabayaan yun. Mga kababayan. Dito ko na iintindihan na kung bakit itong mga kakamping na dati kalaban natin sa election eh ngayon talagang na na kumbaga na-appreciate nila yung paglaban ng ating pangulo para makapag para hindi tayo maargabyado doon sa kung ano talaga yung mga atin sabi ni confidential queen <laughs> Shout out sa mga hudas na senador na kumakampi na manakop at gamahaman kapitbahay na na bansa. Ayan. Sa, sabi, sabi ni Ma'am Tina B, paki-explain kay Maharlika ang boba ah, yung ibig sabihin ng sovereignty. Please, Mark. Eh, ewan ko doon. Alam ko, ang utak nun, mas nakapokus na talaga doon sa 4 million eh. Iba ang aura ngayon ni Boss Marka. Eh, ano na, bukas flight ko na eh. Flight na namin. No? Pabalik na kami sa Cayman Islands. Yun lang po, mga kababayan. Simple. Although, um, walang gaano maibibigay sa atin. Yang, yang um, sandbar na yan. Pero yung respeto, no? hindi ibinibigay sa atin ng China. Yung respeto na dapat 'wag kayong papasok illegal na kayo dito. Oh. Eh yun yung dapat natin na ipaglaban, mga kababayan. Yun yung dapat nating um iangat, itayo, no? Hindi yung wala yan, konti lang yan. So konti, oo. Pero malapit na po yun sa ano eh malapit na po yun sa Pilipinas eh. Ano susunod? Yung isang city doon, tapos yung isang city, tapos isang city hanggang sa... Lana? Repub ano na tayo? Uh, Republic of the uh, Philippines. Province of China na tayo. Ayaw nating lahat noon mga kababayan. Ayaw natin na, yun. Sabi ni JMJ, solid kakamping ako pero supportado namin si PBBM lalong-lalo na ang stand niya sa West Philippine Sea. Ayan. Yang sandbar, sabi ni Miguel, nasa ilalim niyan, langis, sabi ni Miguel. Modern way of invasion. Ayan. Marami daw dito, nabudol talaga ng mga Duterte. Grabe ang ipinagtatanggol ko dyan sa mga yan against Dilawan. Ayan. Alam nyo kung gano um, nakikita ko na talagang ang mga kakamping mga gusto lang talaga nilang ano, gusto lang talaga nilang magkaroon ng maayos, matapang na pinuno, mga bossing. No? At hindi naman po sila hindi naman po sila binigo ng ating presidente ngayon. Kaya natutuwa ako sa kanila at na-appreciate po nila mga bossing ang ating pangulo. Lalong-lalo na dito sa panahon na tayo ay ginigipit ng China, no? Kung duwag ang ating pangulo. Malamang po 'yan, mga kababayan. Hayaan nyo na. Pagpasensyahan nyo na lang, ganun. Kesa magkaroon ng ano, ng mas matinding digmaan. Pero hindi po eh. Uulitin ko. Hindi po tayong Pilipino ang gumagawa ng gulo. Yung gulo po ang lumalapit sa atin. Ano ang gagawin? Siyempre, ng DND, no? Gibotchodoro ng presidente. Hindi ko alam sa bise natin kung ano talaga yung stand niya diyan. Oh. Kaya po mga boss, patuloy lang po tayo sumuporta sa ating pres uh, gobyerno, presidente, lalong-lalo na doon sa mga um, leader natin na tipo bang para sa bayan po talaga yung kanilang mga desisyon, hindi yung ah, um, wala akong masasabi diyan eh. No? Pero isang beses nakita natin mas may mga nasasabi pa doon sa kaso ni Pastor Kebuloy. Okay? So, mga kababayan, 52 minutos na din po tayo nag, ano, nagbablog. Hindi naman po tayo kagaya ng iba 45 minutes eh, sayaw-sayaw. Gaantay ng mga viewers. Tayo po eh, baga, na, pag na-deliver na natin, na ipaliwanag na po natin, mga boss, yung ating um, vlog, eh, okay na po iyon replay na lang po yung iba. And wag nyo pong kalimutan, 1,019 viewers, wag nyo pong kalimutan na i-like itong live stream natin dahil po si YouTube, dyan niya binabase kung gusto niyang i-spread yung mga live stream na ginagawa natin. Muli po, ako yung magpapaalam na. Shoutout sa inyong lahat. God bless po and ingat po tayong lahat.